Kumusta mga kabisdak? May mga bagong kalokohan naman tayong gagawin ngayon. Bago ka lang sa channel ko, isubscribe mo na yan at press mo yung bell sa gilid para manotify ka sa lahat ng mga videos ko. So sa vlog na ito, hindi kalokohan ang ikukwento ko sa inyo. May mga pruweba ko na kailangang iparinig sa inyo para maniwala kayo. Kagabi, ikikwento ko sa inyo ang nangyari kagabi. May narinig akong pusa na parang bata. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa mga ganitong bagay. May ipaparinig ako sa inyo na record para kayo na mismo magsabi na totoong may mga ganitong bagay. Katunayan niya, magbablog sana ako pero natatakot akong lumabas. Baka magpakita yung narinig ko, hindi na ako lumabas. So ito na, ipaparinig ko sa inyo ang narinig ko kagabi na nirecord ko. So, narinig niyo naman mga kabisdak. Sino nga bang lalabas na para i-check yung ano ang narinig mo sa labas? Hindi naman ako si Il Galuwag eh. So, sa pangalawang record na ito, yun na yung pusa, nanahimik na yung pusa. Hindi na siya umiimik. Ipaparinig ko sa inyo. So ayun ho bakit tatahol ang aso na parang natatakot kung walang nakikitang ganyang bagay, di ba? Wait lang, guys. So ayun ho nagulat ka no? But guys, ito ang advice ko sa inyo. Araw-araw kayong magpe-pray. Araw-araw. Okay? Pero huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko. Okay? Takits guys, bye-bye.